Number one, okay, come to church regularly. Sad to say, na yung mga tao that going to church is optional. Gana-gana. Para nimo, sa imong pag-ari sa church, huwag na bugos. Kung it's a part that I am doing, I am excited to go to the church to hear the message, to sing praises diya sa Ginoo. Usaha sa timailhan na nagtubo ka. Pero kung ang church, going to church, murag, sa tawag na, parang timbuan mo. O sa tawag na, parang tigunas. This is a problem. But usa sa mga practical na pamaagi na motubo ka, attend or come to church regularly. Ayaw himuha ang simbahan na murag sa tawag na palipas oras. Ba? Nagitaw na. May usa ka tao na bilar na adyo. Na nga, hanggang yun niya, ma, simbas ako. Naman, okay ito gabi. Wala ito, hutod niya. Yung katod. Ayaw simbahan, kay lamig ito. Ayaw ito simbahan. So, kasi po ito, lihin mo rani ang simbahan, katuganan. No? But punta, going to church is part na nasa mong galingon na mingon ka sa simbahan, diha ko mapadayon ko sa pagtubo sa Kristohanon na pagkinabuhi. Ika ba? Get connected. Kung siya pasapot. We know that we are not created to do life alone. Nakikitawa na si A, no man is an island. Diba? Getting connected, it means building relationship with others. If you don't know where to start, a great first step is getting into a life group. Diyan pasabot, kaya ba itong mga fellowship, fellowship? Kung yun ang na-appreciate, ako ng tama. Namutubo ka, kaysa nag-inusara ka. Diba? Nga nung gilangay na mga pangalagan, feeling mo na kung usap. Diba? Anong gilangay na mga kasama pag kinabuhi? Mura mo, buwag mo, yung tagad, yun ako mo. Matakita ni mo ang importansya sa usap simbahan mo na naitawag na to fellowship. Ugnan mo sila fellowship karon. Diba? Get connected to each other. Now, being in a life group gives us the opportunity to consistently meet with other people who we can talk, depend on, and explore God's Word alongside. Diba? Diha mo, maka-istorya ka niya, diha ka maka-depend sa iya, makahatag ka o maka-share ka sa iya, and explore God's Word alongside. Di mawala ko na sa Ginoo. Sa fellowship. O diha ka ma-encourage, diha ka ma-lift up na gabi ni mong hasula, gabi ni mong problemaha, pero through sa group ni mo, nabuhi ka. O nagpadayon ka sa pagtubo. Dili na mabuhi kung ikaw lang. You need people, someone, na makatabang mo sa mga na tumutubo ka. Get connected.